Dong, abi sa kahong radyo na dong kasi nagsugod na itong akong paboritong drama. Sugod na ginto ron. Kagwapa man din ni Bughumot kung kay kang mabayhanan ka. Yan mong tabadidoy, uy. Ha? Ano naman ni? Ay kabala Wala na. naman ni na. Masanggiran na. Bukahi na dayon na. Ako sa nag-ihapag-hapag si mong agtang. Ni bounce lang iya. Kasi mo ba? Kaya po na ng gahi. Uy, Ako, pagdali na. relax lang diyan. Ako ni bahala. Sige, sige, sige. Ako ng tuyo-tuyo ko ng gingi-gingi. Hoy! Ganun yung luwa mang kaoy sa mukha po dito. Miss, Sa mahal. Ang guluan mo ginari mo. Pwede na ako. Wait. baho man yung nilabhan, miss. Napuno ka man eh. Kapila na mag-customer ni ma. Ay, nga mo sila mo man taong to. Ikaw ano na good ka. Ano na din? Isa may nagbutang ng kabuhay. Ay,